OG agbigay ragadi ta mayor's governor's office. Good morning kay Kakabsat. Ayan. Agatod no tabako. Well, agatod tabako. Well, agatod de jero yung pa nagagala ka di bulong na. Okay. Agaka de jero. Kasi ano ko dati na anan dati parang dried na. Agkan. Haping agdried di green pe lang de. Oo. Akala ko day dry. Ano na? Isugar nga DJ Pugong. DJ ko ay pagpadrayan na. Ano DJ parang nag-dry DJ mismo nga dagan. Iba lang yun DJ. I-separate yo. Si kano dubla si kano pag ano na ko? Isupay nga. Isupay nga. Anyway, kasi nga talaga. Sound weeds. Ano ba? Dati ang kwento natin magustuhan dati kurnik. Ay talaga? Oo. Kapag mga kurnik i-JB Middle East? When di kami napinta sa di kami makita da DJ Corn. At kami DJ Corn ni kita duma iti Amerika da kwa. DJ Corn kung kunada ka di da makita ng corn. Okay. Ka DJ Corn nga talaga makita mga corn DJ nga talaga. Kaya na ni Rain mahilig ti corn. Dati ana. Na corn. Amo di ba di gaya ubingitan ng man napadpadasan dati nagtaltalo advantage na dayay kasi amo dati rigat amo dati kasi lasika ubing kamot nga napangka nakisiksik ka amo mati construction nakpay amo mati agbunubon ka nagsik ka sa kato pa nagraep di ba bilang-bilangon pa amin di jay mabilang amin di jay nga basta-basta nga mapangkagabot-gabot kada nasingka ang lalalo ko karigat na kunang tatapo idikwa. Okay mga idol, last take ni Idol Glenn Batoy, go ahead. Okay, so datayo kakabsat ken kadetoy sumarsaro nung nga aldaw ket agnato manen ti gasolina. Hantayo nga may gawid di gito nga circumstances nga mapasamak no di ket di datay latati agsagana. Datayo di tayo anya deto yen. Hang kayong agpapaabak itirik na ken nakam ken detoy kasla ma-depress kayo aya. Labanan tayo agtitindulong tayo no talaga nga dito di tayo kaya siguro agpatulong tayo ka digiti agpatulong tayo gayam iti gobyerno babalin tulungan da kayo siguro ka digiti kasi nga pasama aglalo na depressed kan kada tingo pasamak ti biyag mo awa mo ti pagplete mo kada kwa ngem tulungan da tayo hanga siksi ka laeng mabaling ka nga kumamang iti padam di mo sarsarilin deta problema ita at ano kasi man siguro dakkel ti tendency na nga among DJ ubra tayo nga agsabali ti panunod tayo. Anyway, agtitinulong tayo, agkararag kayo kan sapay kumatamal pas dito yun nga gubat kan resort ditoy Middle East. Okay, DJ lang titek ko agan anos tayo sapay kumatamal pas amin. Okay, siyak ni Idol Glenn Batuyong. Tuno bigat man na nakikita tayo para kada ito ay topiko. Iti IFM News. Okay, maraming salamat Idol Glenn Batuyong.